Welcome to Apps Train, and this is Adobe Photoshop tutorial. In this video, ituturo ko po sa inyo kung paano i-fix yung pixelated na edge ng ating text. Yung iba tawag nila ay nagja-jog yung kanyang edge. Okay, kuha tayo ng sample para maintindihan po natin. Punta tayo dito sa type tool. Okay, gawa tayo ng text box. Okay, click, drag, wala mouse, bitawan po natin. For example, IPS. Ayan, ito po yung nagja-jog. Ibig sabihin may mga kanto-kanto, parang pixelated, pixelated talaga yung kanyang edge ng ating text, Kaya madali lang i-fix yan dito sa Photoshop, Ang gagawin po natin, double click po natin yung text dito sa ating layer para ma-select. Then punta tayo dito sa anti-alias, yung AA na yan, anti-alias. So naka-none siya, kaya yun yung kanyang appearance, yung kanyang preview. Kaya ang gagawin po natin, click po natin yung none. Punta tayo dito sa sharp. Ayan, kung napansin nyo, Ayan, gumanda na yung kanyang edge, So, yung iba dyan, yung crisp, subukan pa natin, crisp, strong, at saka yung smooth. Halos magkakalapit lang yan, Okay, balik tayo dito sa sharp. So, ganun lang, ganun lang mag-fix nung jog o ng pixelated, na edge ng ating text. Okay, bakit ba nangyayari yun? Bakit nagkakaroon ng ganun, Okay, para maintindihan po natin, i-explain po natin saglit, kung bakit kaganon, may mga pixelated, Okay, ang nangyayari po kasi, double click po natin, select po natin, then close up po natin ang gusto para maintindihan po natin, So ito yung concept. Ito yung concept ng kung bakit nagkaganon, yung ating text. Close up po natin. Ayan. Double click natin, select po natin. Ayan. Kung titingnan po ninyo, punta dito tayo sa none. Okay, anti-alias, Kung titingnan niyo po yung ating Photoshop, yan ay pixel base, Ibig sabihin, nakabase siya sa pixel. Ngayon, kung titingnan nyo po yung image natin, yung text po natin, ayan, naka-pixels siya, Ngayon, yung pixels po kasi, kapag 50% pataas, yung nafe-feel ng, close up pa natin. Ayan. Yung pixel, kapag ang pixel kasi ay nafe-feel niya 50% ata pataas, ang gagawin niya, so for example, ito, yung pixel na yan, yung nag-fill niya dito kasi curve siya Yung fill niya dito ay more than 50% sa isang pixel. Ang gagawin niya, i-cover niya yung buong pixel. Pero pag less than 50% yung na-cover nung curve na yan, for example, banda dito lang, banda dito lang, ang gagawin niya, hindi niya i-fill. Kasi yung pixel ay hindi siya nag-fill ng half, 3/4, hindi, nag-fill siya ng buo, Kaya pag none yung anti-alias, automatic yan yung nakikita natin. So 50% pataas, ang ginagawa niya, i-fill niya buong pixel, isang square. Pag 50% pababa, ang ginagawa niya, hindi niya i-fill yung isang pixel. O dito, for example, dito yung pixel na area na ito, ibig sabihin, hindi niya naabot yung 50% pataas na fill nung area niyan o region na yan, yung pixel na yan. Kaya wala siyang white, So yung nangyayari, ganun nangyayari, kapag none yung anti-alias, Pero pagka click natin, pag naka-sharp, tingnan nyo pa yung kakaiba. Yan. Sharp. Okay, none, sharp. Okay, dito naman sa sharp, for example, 20% o 30% o 40%, for example, yung curve na yan, ang nagamit niya sa pixel na ito, sa area na ito, na-cover niya yung, for example, ay 40%. So, ang gagawin ni Photoshop, pag naka-sharp, yung anti-alias, bibigyan niya ng 40% opacity yung area, yung pixel na yan. Kaya kung titingnan nyo po, yung pixel ay magkakaiba ng opacity. Dark, light, dark, light, dark, light. Depende sa percent nung nako-cover nung area na yan doon sa isang pixel. Okay, ulitin ko, kapag 40% for example ang na-cover ng pixel, sa pixel 40%, ang ginagawa niya 40% opacity rin, So naglalaro pa rin siya sa pixel, pero opacity yung kanyang ginagamit. Kaya kung titingnan niyo, napaka-smooth ng kanyang edge kasi nga meron siyang opacity. Hindi katulad doon sa none, na pag none,
as in wala talaga siyang i-feel. Okay? So ganun lang yung concept niyan, kaya nagkaganyan nakikita po natin, Pero huwag kayong mag-alala kasi kapag naka-zoom out naman yan, for example, naka-sharp tayo, palagi tayong mag-sharp, ayan, pag naka-sharp yan, pag naka-zoom out naman yan, okay, ayan, 100%. So pag naka-zoom out naman siya, napaka-sharp naman yung edge niya, hindi naman nakikita sa printing yan. Okay, so ganun lang kasimple, ganun lang kasimple mag-fix ng jog, yung pixelated na edge ng ating text sa Adobe Photoshop. Okay, sana po nakatulong po sa inyo yung tutorial na ito, and please like, share, and subscribe dun sa ating channel, Apps Train. Marami pong salamat.